Now, let's answer questions from random post dito sa Philippine Civil Service Review for All na FB group natin. At ito ay galing kay Miss Alisa Limba. Sagutan natin itong 4 questions na ito. Ayan. Now, if you haven't answered them yet, sagutan nyo muna, i-post nyo kung medyo mahaba yung pagkasagot nyo bago nyo makita yung solutions natin. Ang first question dito, item 101, isulat natin ulit. 5 times x minus 7, tapos close parenthesis, bago mag-minus 2 equals x minus 1. Dito muna tayo. 5 times x, that is 5x. 5 times negative 7, that is negative 35. Kopyahin si negative 2, kopyahin din itong sa kabila. Next, ipagsama natin yung mga like terms. Ito, mga like terms man yan siya, pareho yung signs din niya, so i-add natin yan. Negative 37. Kopyahin natin lahat, isa-isahin natin, pero sa actual na exam, pwede ka namang mag-shortcut. Ginawa lang natin ito para klaro sa inyo ba? So, dito si 5x, kasi pagsama nga natin yung mga like terms, itong si x dito, kasi positive man yung x na yan, maging minus na siya dito. Then, nandito lang si negative 1. Si negative 1 at saka itong negative 37 or minus 37, pag i-transpose natin sa kabila, maging plus 37. Now, 5x minus isang x, that is 4x, equals negative 1 plus 37, and that is positive 36. Isulat natin ulit dito, 4x equals 36. Para ma-isolate si x dyan, since si 4 pang multiply sa x, pang divide ngayon siya sa 36. So 36 divided by 4, and that is 9. So ang equivalent ni x ay 9. So ang sagot dito ay letter E. Next question. Isulat natin ulit itong negative 2 times, nasa loob ng parenthesis si negative 3 times 2 at bago in-exponent ng 2. Minus negative 2, yung negative 2 nasa loob ng parenthesis sila lahat, bago ni-raise ng 2. Isa-isahin natin ha. Parenthesis muna tayo. Ang nasa loob ng parenthesis ay ito. Negative 3 times 2, that is negative 6. Nasa loob ng parenthesis bago ni-raise ng 2. Tapos kopyahin muna natin ito. Sa actual, pwede mo mang paspasan na yan. Mamaya mo na kopyahin. Pero anyway, para sa klaro lang sa inyo, kopyahin muna natin. Itong mga exponent natin, pwede na nating pagsabayin. Negative 6. Ang negative 6, parehong nasa loob ng parenthesis. Tapos yung exponent natin ay even number. So, negative 6 times negative 6, and that is positive 36. Ito ulit, negative 2, parehong nasa loob ng parenthesis bago ni-raise ng even na exponent, which is 2. Negative 2 times negative 2, and that is positive 4. Yan yung mga exponent natin. Kopyahin itong minus, tapos itong times negative 2. So, ang natitira na lang ay negative 2 times 36 minus 4. Unahin itong multiplication. Negative 2 times 36, and that is negative 72. Tapos, kopyahin si minus 4. Pareho silang negative, kaya i-add mo lang yan siya, kopyahin si negative sign. So, ang sagot ay negative 76. Ngayon, wala sa choices yung negative 76 pero mayroong 76. I-double check natin sa scientific calculator, baka tayo naman ang mali. O di kaya'y typo error ang mga choices. I-double check natin sa scientific calculator kung negative 76 ba. Now, let's use scientific calculator. Okay? Negative 2. I-on pa pala natin. Hindi ko man na turn on. Okay. Negative 2 times
nasa loob ng parenthesis itong si negative 3 times 2 bago ni-raise ng 2 or in-squared. Then, minus itong nasa loob ng parenthesis ay negative 2 squared. And the answer is negative 76. Therefore, may typo error yung mga choices kasi kinakampihan tayo ni scientific calculator. So, ang sagot dito ay negative 76. Next, dito tayo sa 103 na, ika 103. Isulat lang natin. I-rewrite ba natin ba? 3x plus 1 half equals 12. Ipagsama ang mga like terms para makuha mo yung value ni x. 3x equals 12 minus 1 half. Ma'am, bakit minus 1 half yan? Kasi, pang-add siya dito itong 1 half na yan. Kapag i-transpose mo, magiging minus 1 half. Kung minus siya dati, magiging plus siya after mo matranspose. So, opposite lang. Plus 1 half, nagiging minus 1 half na siya dito. 12. Kuhanan mo siya ng 1 half, that is 11 and 1 half. Kung gusto nyong detalye, ganito ang mangyayari. 12, magiging 11 siya, tapos yung isa, gawin natin 2 over 2 para pareho yung denominator, minus 1 half. Kopyahin lang itong si whole number na 11, tapos kopyahin din si denominator ba na 2, tapos 2 minus 1 equals 1, kaya 11 and 1 half, yan yung buong istorya niya. Erase natin itong background natin dyan. Yan yung background. Next, kopyahin si 3x. So, ang natitira na lang 3x equals 11 and 1 half. Itong si 11 and 1 half, gawin na lang natin itong improper fraction. So, 11 and 1 half. Bakit ko in-erase yun? Wait, erase mo muna. I-rewrite natin para makita nyo lang. 11 times 2, that is 22. 22 plus 1, that is 23. Kopyahin si denominator na 2. 23 over 2. Bali, 12 minus 1 half, that is 23 over 2. Para bigyan lang nating linaw sa ibang medyo naguguluhan, pwede rin ganito. Si 12 magiging 24 over 2. So, gawin mo na lang itong solution number 2 natin para makuha mo yung 23 over 2 minus 1 half. Kopyahin si denominator na 2. 23 minus 1, 24 pala minus 1 equals 23. So, 23 over 2. Background ulit yan. I-delete lang natin. Next, i-isolate natin si x dito. Then, kopyahin si 23 over 2. Tapos, since pang-multiply si 3 dyan, pang-divide naman siya dito. So, divided by 3. Ito, para lang may choices kayo ha, pwede ring imbis na magsulat ka pa ng divide 3, pareho lang naman kung gawin mo siyang ganito. 2 times 1/3. Wait, i-delete natin. Kasi para lang maintindihan din ng iba. X equals 23 over 2 divided by 3. Isa-isahin natin. Yung i-divide natin, kopyahin lang siya. Tapos si division maging multiplication. Itong whole number na to maging, lahat kasi ng whole number kasi, mayroon yung automatic na denominator na 1. So, ang reciprocal ni 3 ay 1/3. Kopyahin si x. Pwede na tayong mag-multiply. 23 times 1, that is 23. 2 times 3, that is 6. So, x is equals to 23 over 6. Isa-isahin natin pag-divide yan. 23 divided by 6. Ilang 6 ba si 23? 3. So, 3 times 6, that is 18. 23 minus 18, and that is 5. So, x is equals to, itong 3, yan yung whole number. Si 5, ito yung numerator. Kopyahin lang itong si 6 na denominator. Therefore, x is equals to 3 and 5 over 6. Nasaan yan? 3 and 5 over 6. Tadang! Wala man dito.
Hindi ako prepared dun ha. Wala pala sa choices. So, none of these. Kasi ang sagot dito ay 3 and 5 over 6. Saan ba to galing at daming typo error ang questionnaire na ito? Ang problema kung galing pala sa akin, ano? Anyway, delete natin muna ito. Dito tayo mag-double check. 3, tapos yung x, ang value ni x ay 3 and 5 over x. Since mag-multiply man tayo dito sa 3 natin, ito na ang gamitin natin, yung improper fraction. 23 over 6. Yan yung i-multiply natin sa 3. Plus 1/2, tapos 12. Para hindi tayo aabot na malaking number like 23 times 3 bago mag-divide ng 2, ang gagawin natin ay ito lang. 3 at saka yung 6. 1/2 ang equivalent niyan. So, itong 3 at saka 6 magiging 2 na yan. Therefore, 23 over 2. Kung nalilito kayo nito, marami na tayong mga na-upload regarding sa fraction. Multiplication of fraction at saka yung mga division. Marami na tayong na-upload dyan. Tapos 23, kopyahin itong 23 over 2, kopyahin itong 1/2. Tapos kopyahin din si 12. Pariho ang denominator kasi nag-add tayo, kopyahin lang yan. 23 plus 1, that is 24. 24 over 2, that is equals to 12. Therefore, ang sagot natin na 3 and 5 over 6 ay tama. Now, finally, dito tayo sa pang-apat na question and I hope na sa choices yung sagot. A bus traveled 4 hours from Cotabato to Davao. 4 hours daw yung travel niya, which is 450 kilometers apart. What is its average speed? Kapag sinabing average speed, yung speed mismo, kilometers per hour. Kilometer per hour. Choices pa lang, wala na si kilometer per hour. Dapat kilometer, kung wala mang kilometer per hour, dapat at least kph. Ang apelyido kasi ang hinahanap ay average speed, dapat kph or kilometer per hour. Anyway, isolve na natin. Kilometer, ito, 450 divided by 4. This is 1. Then, minus natin, bring down natin si 5. Nag-bring down tayo ng 5. 5 divided by 4, isa lang ang 4 sa 5. Tapos, i-multiply natin. 5 minus 4 equals 1. Bring down mo si 0. 10 divided by 4, and that is 2. Tapos, this is 8. Wala na tayong space. So, isulat ko na lang siyang 20. 20 divided by 4, that is 5. Therefore, ang sagot ay 112.5 kilometers per hour. Yan yung sagot. Sa bagay, meron namang 112.5 pero dapat yung apelyido ay kilometers per hour kasi nga average speed ang hinahanap.